Hi guys, it's me, Aisa M. Vlog. At kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, subscribe. At pindutin niyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bago kong i-upload na video. So for today's video guys, ay pupunta kami sa Villa Montana, sa Banban. Bundok po yun guys. So magre-relax kami doon. Parang ang sarap kasi maglanghap ng fresh na hangin. As in, bundok siya. So, kasama ko rin guys yung aking asawa. Sasamahan nyo kami guys! Malapit na kami dito guys sa Villa Montana. Malapit na tayo, Ben? Medyo malayo pa ng konti. Nasa kalahati pa lang tayo eh. Dito kami sa Villa Montana. Yan yung view ng Villa Montana. Yan, napaka-fresh ng hangin dito guys. Yan. Ang ganda ng mga nyug nila guys. Ang liit. Dwarf. Yan yung tita ko. Tara. Yan. Punta kami guys dito sa mamamasyal kami dito guys sa may ano, sa may mga nyug. Ang ganda ng nyug nila guys. Yan o. Mga dwarf siya. Ganda ng view dito guys. Punta na kami guys dun sa may duyan. Maganda dun guys. Ang fresh dito ng hangin guys. Ganda ng paligid guys oh. Yung marirelax ka talaga. Pupunta ako dun guys. Tara guys. Kahit wala kang mask guys, pwede dito. Makakalanghap ka ng sariwang hangin. Tingnan nyo guys, yung buhok ko napapadpad sa hangin kasi ang lakas ng hangin dito guys. You know, diba?
Chiyo, oh. Ang ganda magduyan, dida. Picture na sa duyan, love. Nakadamo naman magnet. Mani, nabalik ano ka? Hala. May ilyam di. Hain, oo daw. Hala. May gito pa rin mo. May Outro barbecue mo, na. makaligihan mo. Ikaw ito mandala. Kataho. Mo dili. Oh, hi to my vlog. Mama Lia, tapos si Lab. Ang presko ng hangin. Sabi ng magnet. Ano na matapon mo ano? Papa! Nakaka-relax talaga dito, guys. Babalikan ko kayo, guys. Punta na kami, guys, sa taas. Ayan. Yan, babang-baba yan, guys. Babang-baba. Dito naman kami, guys, sa taas. Yan. Sama ko yung asawa ko. Ano masasabi mo dito sa ano? Sarap, mapresko. Maganda. Maganda. Fresh ang hangin. Mapres ang hangin. Ano pa? Mapres ang hangin. Ayan guys, bandang baba. Ang sarap guys ng hangin. Balik kabila. Kabilang kabila guys. Doon tayo kanina sa kabila. Sa kabila guys. Kabila. Sa pinakatok. Nakakapagod pero ang sarap ng hangin guys. Sobra. Tsaka ano guys? Ano tawag dito guys? Hindi nakakainip kasi ano, iisipin mo parang nasa probinsya ka rin. Ang sarap-sarap ng hangin. Babalikan ko kayo guys. Ayan. Hi guys. Oo naman. Mamali, ano masabi mo? Mapresko? Yan guys. Doon pa kami nanggaling guys. Doon sa may mga building na yan. Pero malayo pa kami dyan guys. Nandito kami guys sa pinakatuktok. May nagduduyan guys. Oh. Wow. May nagduduyan. Kung nakaupod ka, saan mo mga tindero? Grabe, ilang kakapicture. Kakit, saan lang ka, oh? Kas, may bunga, ito na lang ka, oh.
Look at the view, guys. Ang ganda-ganda ng view, guys. Tingnan mo ako. Relax na ako. Pwede ako humiga. Ayan, guys. Ang ganda. Ang ganda talaga dito, guys. Ang sariwa ng hangin. Guys. Kung sino yung mga gustong pumunta dito sa Villa Montana, guys, sa Banban, pwede po kayo pumunta dito. 50 lang po yung entrance. Yan, ang ganda, guys. Sulit din yung pagpunta namin. Pumunta kami dito, guys, alas 4:30 na alas 4:30 na, yun. Hanggang siya, guys, alas 10 ng gabi. Kaso malayo pa kami, guys, kaya uuwi na kami. So parang bigla ang plano na pumunta dito, na pumasyal dito. Kaya hindi kami nakapagbaon ng pagkain. Guys. Pero maganda siya, guys. Sulit din yung pagpamasyal mo dito. Kasi presko yung hangin. Nakaka-relax ka pa. Tingnan nyo naman, guys, oh. Bundok na bundok siya. Oh, pagdating dito, parang hindi mo maiisip yung yung may mga problema sa buhay. Problema talaga sa buhay. Parang mawawala yung mga yung mga pagsubok sa buhay ng mga dumarating sa'yo. Pag nandito ka sa bundok. Nakaka-relax kasi siya, guys. Sa kagandahan pa ng nila, guys, mga dwarf na. Uwi na kami, guys. Hapon na. So, dito na, guys, natatapos ang aking vlog. Don't forget to like, share, subscribe. Pindutin nyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bago kong upload. So, bye, guys!